Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon. Nagpakitang gilas ang China at ibinida ang bago nilang air power. Sa pamamagitan ng isang air show sa siyudad ng Zhuhai, ipinakita ang ilang mga modernong sasakyang panghimpapawid gaya ng surveillance drones at jets. Ipinamalas rin ang kakayahan ng bagong surveillance drone na tinawag nilang CH-6 sa pamamagitan ng isang simulation attack. Bumida rin ang WZ-7 na isang high-altitude drone para sa reconnaissance and maritime patrol at ang J-16D fighter jet na kayang makapag-jam ng mga electronic equipment. Ayon naman sa ilang analyst, ang aksyon na ito ng China ay pagpapakita rin sa ibang mga bansa bilang alternatibong supplier ng ganitong uri ng kagamitan. Sisimula ng Pilipinas at Estados Unidos ang bilateral military exercises na binansagang kaagapay ng mga mandirigma ng dagat o kamandag. Naantala noong nakaraang taon ang dapat sanay military exercise sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa banta ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Philippine Marine Commandant Major General Ariel Kakulitan, limitado lamang ang mga kalahok sa naturang military exercises at mahigpit pa rin ang pagsunod sa public health standards. Kabilang sa mga kalahok ang mahigit sa 200 personnel mula sa Armed Forces of the Philippines o AFP, 12 mula sa US Armed Forces at 25 naman ang magmumula sa Japan Ground Self-Defense Force. Ipinag-utos ng Sandigan Bayan sa Royal Traders Holding Company Inc., dating Traders Royal Bank, ang pagbabayad sa gobyerno ng Pilipinas ng mahigit sa 300 milyong piso bilang bahagi ng ill-gotten wealth ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at ng kanyang pamilya. Kasama sa ipinag-utos ng Anti-Graft Court ang pagbabayad ng 12% interest bawat taon simula February 1993 hanggang sa mabayaran ng buo ang pagkakautang. Nakabase sa face value ng bank certificate na inisyu ng TRB kay dating Pangulong Marcos ang halaga na dapat ibalik ng bangko ayon sa Sandigan Bayan. Ang orihinal na reklamo laban sa naturang bangko ay isinampa ng gobyerno ng Pilipinas taong 1997 at inamyendahan taong 2005 kabilang ang RTHCI at Bank of Commerce. Pinayagan na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagpapalawig ng voter registration para sa 2022 national elections. Sa gitna na rin ito ng panawagan para sa extension ng registration period. Mula sa dating September 30 deadline, pinalawig pa ito sa loob ng isa pang buwan o hanggang October 31, 2021. Nauna nang inaprobahan ng 20 ng Kongreso ang 30-day extension ng voter registration upang magkaroon ng pagkakataon na magparehistro ang maraming mga botante. Maging ang Malacanang ay walang nakikitang balakid para hindi palawigin ang pagpaparehistro. Samantala, dinagsa ng tao ang ilang satellite office ng COMELEC para magparehistro. Sa Makati City, alas 8 pa lamang ng gabi ay nagkaroon na ng mahabang pila ng mga tao sa ilang mall lalo't ilang slots lamang ang inilalaan bawat distrito. Ganito rin ang senaryo sa ilang mga lugar. Para sa Kidlat News Update, ako si Rosaline Sinchongco, nag-uulat. Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.